to Saud, guys. This is the perfect time to go to Ilocos Norte. This is December. Ending of December. Mainit ang Ilocos. Summer nila ang December. This is the Pan-Philippine Highway. Now sa Cagayan, moving on, traversing to Ilocos Norte. Tingnan nyo naman ang ganaan, ang ganda-ganda. Ito yung mga madadaanan ninyo kapag mag-via Patapat in Pagudpud. Sa left side ay bundok, and the right side the seascape and the sea landscape. Ganda. Wow, look at that. Sarap naman.
pala yung shed sa bag. Oo. Nagtaka naman si AJ kung paano napunta yan. Yung malaki. Sabi ko. Sa pa. Sa pa. Post na muna natin. So, mamaya na lang ulit. No. Puro naman da. Ito lang naman. Eh, bundok naman. Sa tuktok niya, hindi mo na makita dahil sa kapal ng ulang. Ayan na naman si Losong na overtime. Pansyan. Dito ang Pansyan. Wow. Ito yung daan papunta sa Hanas. Ay, hindi pa, no? Iba pala. Gilid pa lang ito ng papuntang Patapat Bridge. Yan, Patapat area. Oh, ito na. Yung nakikita nyo parang kanina Yung kanina na tinuro. Ay, oo. Sabi ko airport. pa rin. Ayan siya. Nasemento hanggang sa pinakatuktok. Minuto pala yan. Wow, ganda ng area. Kikita nyo mamaya yung daanan, guys. This is so beautiful. Ayan, inaakyat din doon. Pwede. Ikaw yung unang taong aakyat. Kaya parang may, ano po, may Sasakyan na yun. sasakyan. Ito yung lagi kasing gumuguho Kaya sinimento na. area. Ewan ko lang kung guguho pa. Ayan siya. Sinemento na hanggang sa taas. Yun yung mga debris na nagkakandahulog. Bawat ulan. Ayan siya. Sinemento hanggang doon sa taas. Ang ganda ng beach ngayon. Blue. Ayan, beach na po. Dagat. Tapos puti pa yung Ano, puti pa yung sand. Sa kabila naman ay ang blue. Blue water. Wow, this is Paraiso ni Anton. Ito yung paraiso ni Anton. Ito Yung may yung bato. nakagagaling ang tubig. Bendito water. Pinapaniwalaan na yung tubig is nakakapagaling ng fall. Yan. Falls.
kamay mo, Tom. Nandyan na sa labas. Naulan kasi pagpunta namin dito. Kaway-kaway sa mga nakarating na dito sa Ito Patapat yung Bridge. pinuntahan din natin na magandang resort Ganda. Oo, Diba? yung bato dyan sa baba. sa baba. Yan, ganda dyan yung resort. Ganda. Pero kaso ngayon, yung sira The yung best kalsada. resort. Calvario, Patapat. Si Pat-Pat. Yan, maraming bumababa dito para magpa-picture. So, hanap din tayo ng magandang photo shoot. Ito yung Pat-Pat. Mula dun. Yan. Doon na ka sa gitna. Enjoy the Patapat view deck. Ganda. Wow. Doon tayo sa gitna. Dito para makita mo yung Dito na. Oo, para makita mo yung S. Wow, letter S. Dito kayo mag-out. Bawal yan. Dito kayo mag-out. Ganda. Doon kami kanina galing. Patapat Bridge.